ko. Magluto ko na ng mami sa mami. Ah? Magluto ko na ng mami. Ilan? Suarate? Tatlo pa. Kulang pa ng 20 ate. Sige, Sara. Madami na tayong nagasto. Magluto ko na ng mami sa mami. Ah? Magluto ko na ng mami sa mami. Dapat may oras na tayo. Ilan? Sampai ka, ma'am? 5. May mami na lang para ako. Ang siya kung tagal niya na. Ate, invite. Yan o. Promise.
Oh, may ano pa? Milk butter. Kano sir? 10 lang po. 10. Biyahe. Kaya subscribe kita. Ayos. Butong hindi nakakabutog. Pero matamis. Matamis. Yala mo, sir. Wait,
bayad tama mo eh. Sampo. Ayan to tan isaw. Samplo man na yun. Sisig yan mo. Sabi nga sisig eh. 50 isang sukat. 50. Lechong kawali. Lechong kawali oh, sabi nga eh. Saan nasusuot ko? Ay, kaya yung kilo mo. No? 400 sa kikil. Siyempre, kikira, kikira eh. 45. 45 yan. 40. Balag yan oh. 40, 25. Balot sa Ito po, puti. balot sa puti. Ito po ang Pinoy. Ah, wala Pinoy. Sa Pinoy. Opo. 14 po. 14.